Bana ko na. Hello. Bana na. Kung pakili kayo rin yung papili ka, hindi na rin. Pero wala, kuha na mo kung bakit. Nakakita ko ito na ngayon ang mga kurang. Si Twinkle ay magmata. Ay, kayo nalikid. Sabi na po si Madam Bismartay na pertigil kayo ng kilay. Kung ito, salamat ka na, gano'n na kuha na kong bomba. Kalbaan jud lagi. Di ba raw? Puro press, 4, 5 size, may gabi na itong tanan. Karon di na ito mapungan nga mo. Doon lang yun na itong pinilihay, di rin na itong paralay. Uli nga, una kung ato sa kong tuyo, isip ang pagpili, isip ko sa kagagawan. Unahon ko na kay Team Manling, unahon ang team na ang ginilider. Unahon ako, ang palakpitan ako ang sa atong magpapili sa pagbalik ng mga kapitan. Mga igsoon, siguro dili maging ito kalimod. Kasi pen kakumbay, tako gayud kayo mahimo diri sa atong barangay. Ano naging usapan sa karon siya na naglingkod sa sulod sa isang termino. Mga igsoon ko, siguro napagmunday ato ang mga agin sa kupan diri sa Purok Place, 4, 5 size nga nagduwa pa sa pagkuhanit ni atong kapitan. Ang iyon ko kamo ka bisag sa inyong pag-inusara, bisag na ako dito sa banyo ninyo, mag-share mo. Ang iyon ko kamo bisag 2 lang na minuto, hinagtukan na to. Kung ang ngayon pa ba, sa ipin, kagumbay, atong pabalikon, sa atong palit, Okay ba? Congratulations. Unya, may mo lang kung palakbit kay dili na tumalilong, ang kapitan ito, may good sa mga ba. Ang ako, palakbit rin ako, ang ito, lugar ko nagsugot pa. Pero nagkamot ko sa kumba, nagkamot ko, kay gituyungan mo na ko rin. Paningkamutan din ako, nga sa tao na rin, mauna rin, nakakuha na. Pero magkakaroon, dito na ko sa akong katuyuan, din sa atong Purok Place, 4, 5 size. Ako dyan, dito pilo, gatol, magpapilo, pagkabarangay kagawan, din sa atong barangay. Mga igsoon, hindi ko mauaw, kamo palakpit sa akong asawa sa unang panahon sa iya pagservisyo din sa atong barangay. Tungkol kay, di ko mangambog na po sa agi. Kaya kung wala po sa agi, di ko na po sila bangiton, sinawalaw ko. Pero kailangan siya ay mga kumpispin na nahimo. Una, siya mo ay naghimo budget sa mga MRF sa Kadapurok. Nangayon siya ang budget sa atong barangay na magpatukod siya ang payag Kadapurok para sa mga basura. Ikaduha, katong sa mga pig dispersal na ay mga urban sinoon dili tanan naka-benepisyo nito na ay mga pipila na to ka mga kauban mga kabarangay na natagaan na itong mga pig dispersal ng mga baktin. Ang ikatulong, alam na ito mga mananagat na to na apoy pipila ka mga mananagat dili sila nahulot ng hatag na ay nakakuha, nakaangkol o pambot, bangka o katong mga gamit sa mga pagpamanagat. Karon mga igsoon, ako na lang yung gaya naman ako na eh, pila na lang silang uso na. Mga igsoon, ako ngayon naula, nanong nag-asur-asur pamangguan na yung tabawa. Nagumpo po na naon, senior citizen ako. May lang mga korba na senior citizen ako. Salamat kayo. Pero sa kano lang, senior citizen ako, na anak ko'y pension, na ako'y riyan, iarapin ko sa pagnanan. Ikaduha na akong anak. Ang akong mga anak, puno na ninyo, naprasta na sila. Pero gusto ko na servisyo din sa atong barangay. Mintas kayo!
mga eleksyon, karon na eleksyon, lahir na sa itong niyaging eleksyon. Kaya sa unang eleksyon sa nasyonal, i-share na ito na to.